So again, we are now on poultry housing in continuation of our last topic in poultry hatchery management. So last time we discussed about the different designs and specification of a poultry house and the different type of house and cage system. So I'll be showing you a actually there are only two videos left. So I'll be showing you the layered chicken farming, but this is more commercialized. So let's have a watch.
Nagkaano ka? What? Ito yung ulam ninyo. Sige, luto natin. Sige, luto. Sige, luto natin. You're so stinky. I'm not stinky, I'm clean. No, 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 no. Okay, so there's actually another video. Mora day. Buot. Okay. So the other video that I'm talking about is under na pala sa report ni yeah, which is on layer production. No. So so I guess yun lang for kasi tapos na pala tayo. So yun lang no for the poultry house. So we have learned from our previous discussion about the different types of we have conventional na mga cages. Now, those are yung pinakita ko na video are actually under ano siya no kanang cage system. And there are also a lot of types of cages no based sa kanyang ilang deck, ilang number of birds o ilang level sila no. So that's under cage system, but we also have what do you call that, free range. So they can be intensive or free range or under ano pa din siya, the same free range or semi-intensive or intensive. So sa intensive dito na yung deep litter at saka yung cage system. No? So, and the one that I presented to you, I know that is really very kanang sa tawag very sophisticated na commercialized poultry na automized na talaga siya. And have you seen something like this in the Philippines? Anyone? Wala pa. Wala pa no? Maski maski siguro ang Bounty Fresh or Magnolia. No. Wala pa. But I actually visited a real something like that, no? In it's when I was in Samoa. But in here in the Philippines medyo wala. Although
They are very nice. Like, if you know, ano, sige ito siya, basta si, ano, ito nag-graduate na, Sendis, isa na siya. Maybe you have known him. Because I know their, yung kanyang cousin, ambot kung makailaba mo, Senti, dahil Senti. Bunda Senti. Kailan mo na ya? So, I Yes, see. ma'am. Kailan ka, Lance? I Yes, care. ma'am. No, kasi ano, family friend na ako ang mga Bunda, and Jonas is also a colleague of mine sa USEP. So, that's why kung katong gi-message ko niya na igagaw din niya si Koan, si Senti. Sige, pangalan ni ano, Senti? Ano, ma'am? Sige pa nga. Palimot ko, ma'am. It's so hot. Pero mali, pero na. Please. Thank you. And then, I have seen there kasi nag-ano talaga siya of pangarap sa iyang mom na magkaroon sila ng kanang poultry farm, and Yes, ma'am. Nagay sila. Mga dito yung ginano, ma'am. Post niya, ma'am. yes, and it's just somewhere sa sa may Mabini ba to? Lance? Nakalto ka, Lance? Wala, ma'am. Kita lang ko sa yung ano, ma'am. Sa post niya, ma'am. Pag may day niya. Yes, and it's nice, di ba? Gani, ma'am. Kita mo sa iyang gi-post. So, do you have any questions or clarification? So, I know yung pinakita natin na video is really very expensive, pero that is still possible, no? If possible in some, so why not, no? Lance? Ay, sorry, ma'am. So, automated lahat siya. Gikan sa kanang watering and feeding, and also sa layer, sa egg collection, and sa and sa iyahang mga waste collection, 'di ba? Automatic na to siya sa baba. So I have seen a real farm like that actually. Automated na siya lahat. No. So wala na kayo kailangan magbantay, magtanaw na lang ang technician, magtanaw na lang siya kung if naabay, nag-work properly ba siya in case with temperature and so on. Even the temperature is also controlled, so masyado talaga siyang expensive. But then, this is only good for countries na mahal ang labor. No? Like the European countries, somewhere in Canada, US maybe, no, mahal kay ilahang tawag dyan, ilahang labor. So, mas maayong mag-automate sila or mechanize. So, do you have any question, Argel? Argel? So, we're done with poultry. And kasi in our next discussion, we will be, I'll be showing you videos also of, after siguro free range ata. Supposedly, if I remember it right, naapod mo siya ikuan ba? Tanawa ra, nagtinanga ra siya. Free range siya. So, let's watch this. Pila ni ka minutes? Dili ko sure kung anong na ato siya. Wait lang. This portion is brought to you by Tata Excellent. Yan ang magaling. Living a healthy life is the best foot forward nowadays. And an option for that is going after free-range chickens. Ano nga ba ang kailangan tandaan upang magkaroon ng matutupay na free-range chicken farm? Let's all find out. Para sa housing ng ating mga free-range chickens, kailangan patag ang area kung saan itatayo ang bahay.
Kinakailangan din na shaded ang lugar upang makabawas ito sa init ng panahon. Dapat elevated ang housing para mabigyan ng sapat na hangin ang bawat manok sa loob ng bahay. Gumamit ng materyales na available sa inyong lugar tulad ng pawid at kawayan. Siguraduhin malapit din ito sa source ng tubig upang mas mapadali ang maintenance ng kulungan. Dapat din iwasan ang stress sa ating mga manok na dulot ng ingay sa kalsada. Kaya importante na malayo sa kalsada ang mga kulungan. For the dimensions of your chicken housing, for 100 heads, the approximate size is 100 square meters. The housing must have an ample amount of space for allowance to avoid chickens from overcrowding and suffering from heat stroke. Magtalaga rin ng 1 metro na kwadradong galaan. Lagyan ng bakod ang galaan. Para sa mga bagong silang na mga sisiw, maaaring ma-incubate ang mga ito gamit ang gas brooder, charcoal brooder, at incandescent bulb brooder. Ang pag-incubate ng mga sisiw ay ginagawa sa unang araw ng kanilang hatching hanggang sa 15 to 20 days old ang mga ito. Artificial incubators are used at night and also at dawn. Maaari rin itong gamitin tuwing may bagyo o malamig ang panahon upang mapanatiling mainit ang katawan ng mga sisiw. Ang incubation period nito ay 21 days. Madali lang ang pagpapahain sa mga free-range chickens. Hindi ito komplikadong proseso. Ang oras ng pagkain sa mga manok ay umaga at hapon. Huwag kakalimutan na importante ang tubig sa mga chicken, lalo na kung mainit ang panahon. Importante ang tamang ratio ng feeders at drinkers para mabigyan ng sapat na pagkain at tubig ang bawat manok. Ang isang feeder is capable of feeding 20 to 25 chicks. Ang isang drinker that is equal to 1/2 gallon can provide water to 10 chicks, habang ang 1 gallon naman ay para sa 50 to 20 chicks. Once they reach maturity, the feeder remains the same, but the water dispenser changes. For chickens, tangganita is used. Ito ay may harang upang ma-prevent ang paglangoy ng mga manok sa kanilang inuman. Tandaan din na may tamang feeds para sa mga sisiw at sa bawat edad ng mga ito. Para sa mga 1 to 21 days old, napakain sila ng chick booster. Para sa may edad na 21 to 40 days, chick starter ang para sa kanila. At para sa mature age of 50 to 84 days, broiler finish o mais na pinapakain sa kanila. Ang tamang pagsunod sa nakasaad na feeds ay nakatutulong sa maganda at mabilis na paglaki ng ating mga free-range chickens. Para naman sa maayos na maintenance ng kulungan, gumamit ng mga materyales na makikita sa inyong bakuran. Para sa odor-free na sahig ng manukan, gumamit ng iba o carbonized rice hull, dayami, kusot, at buhangin sa ilalim ng kulungan. Ginagamit din ang earthworm manure para matanggal ang amoy sa sahig ng kulungan. Binababad ang manure sa tubig na may kasamang muscovado sugar at darap for 24 hours. Dahil dito, dumadami ang microorganisms ng earthworm manure na nagsisabing deodorizer upang buksain ang amoy mula sa dumi ng mga manok. Palaging bantayan ang kulungan. Kailangang iwasan ang pagkapal ng dumi na nasa sahig upang hindi mag-build ng mga amoy at langaw. Para naman sa kalusugan ng free-range The sperm is injected directly into the woman's uterus. para sa mga pangkaraniwang sakit. Ang sili at bawang ay nagsisilbing antibiotic para sa mga manok. Oregano para sa mga respiratory problems. Ipil-ipil para sa natural na pagpurga. At lemongrass bilang detoxification agent. Para naman sa pagpapakuna ng ating mga manok, advisable na alamin muna ang peste na mayroon sa inyong lugar. Provide a daily record sa farm upang mabantayan ang kondisyon ng inyong mga alaga. Magiging madali para sa veterinaryo at tagapamahala na matukoy kung may problema sa farm. Ang bawat kulungan din ay kinakailangan ng foot well para maiwasan ang mga unsuspected germs and viruses na dala ng tao galing sa labas. Para sa mga sasakyan, meron din dapat wheel bank located sa gate ng farm. Pinag-along sunroofs at tubig ang nilalagay sa foot and wheel bank.
Madali lang ang pag-aalaga ng mga free-range chickens, lalo na kung may available resources ka sa iyong lugar. Just remember the rule of thumb sa pag-aalaga ng free-range chickens. Keep everything clean and natural. This portion was brought to you by Tatak Excellence. Yan ang magaling! Walang gana. Posible mangyari. Sa ibang kutsarita ng beef protein sa bawat isang kilo para sa beef. So I guess yun lang kasi ano na yun, advertisement na lang. So do you have any questions or clarifications? So just to compare yung cage system sa kanilang free-range system. But although very sophisticated. Yes, Lance? Mas ang free range, ma'am. Murag, gwapo, ma'am ba? Dili kayo ma'am, Loy. Oh, so, marag free yung mga birds, no, kumpara sa cage. Kasi if you have seen the cage, well, depende kung sa pila ilang age, diba? Mas jud, ma'am, kanang murag traditional gani, ma'am, kay pa makalakaw ang manok, ma'am. So, we have presented last time the different strengths and weaknesses of each system, no? Whether free range or intensive or yung naka-cage. So, it both have disadvantage and advantages. But for conventional layer production, for layer but for broiler, I guess, no. Both the free range and cage system will do, but for layer kasi, mas controlled siya pag naka-cage. Yes, less expensive food are gel. Tama. So some more points or questions, clarification regarding poultry housing? Wala, ma'am. Okay, so ready na ka next week, Argel? And also sa ating dairy, si Lance ang mauna next week. And si 315, 313 pala is si Kier. So if you just ask anytime, ready na lang. Wala maganito nag-ready, no? That's why I will be caught in the act na, I don't know that, anak ko sa inyo, diba? Or something. No, always on the spot. And I don't mind if you will do kasi as long as you are learning or you are interested on the topic that is given to you or yung ating pinag-uusapan dito. Kasi actually we can make the class independently, no? I really don't need to discuss to you everything kasi it's in the paper already, so you can have your own readings and we just can meet something like this para to discuss things or para may interaction. No. So you can just suggest. But anyway, since kayo na ang magdi-discuss some of the topics kasi there are still also remaining topics that are still what do you call that? Dili siya talaga makover lahat. So after poultry pests and diseases, meron pang PNS for 315. So after you, I'll be again, go back to the discussion. So thank you very much. It's 7:20 already, but we still have 6 minutes actually kung may gusto na dati na amoy mini poultry.
sa school, sa RNC. Yeah, I've seen the photo katong kay Sir Jun Panya, no? Yeah, it's really possible, but Yes, ma'am. because yes, well, but because RNC is in the middle of the city, it's not really we are in the Umay lang ang mabutang, ma'am. Lance? Umay lang ang mabutang, ma'am ba? Yeah, yeah, I have seen it and kaso baka kasi na ay magreklamo na some ito tawag na mga regulations sa city kasi we are in the middle of the city, so you know, so we can only have the actual sa mga farms, no, na we can collaborate with. Like kinsa na itong Lance? Ikaw ba, Lance, ang nasa Samal? O si Clark? Si Clark, ma'am. Si Clark, Clark. ma'am. Clark, okay lang, Clark, kung matumi sa inyong farm? Okay lang, ma'am. Gwapo kayo nag-farm, Clark, ma'am. Na may beach resort. Abi ba farm ako? Wala, ma'am. Ha? Wala. Kay JA, Kuha na ni ma'am. mo, ma'am. Pero Atoy, Backyard lang nga. mga pila ka minutes from the barge. Mga 5 minutes lang, ma'am. Adi doon ra, no? So, Ato kami narado, ma'am. ano yon? Niadto milarado sila, ha, ma'am. Sa yung igagaw ba? Silingan naman sila, ma'am. Asa man na siya?